yon? Christopher Revilla for the cleaning of the mess. So that's the first 2-pointer of Revilla. Gonzalez penetrates, nakita sa ilalim si Ariston using the board, and yes! Ayan na naman, napunta sa kanyang bola. We're talking about Cyril Gonzalez. Slowing it down, binigay kay Espinido. Espinido sa ilalim. Oy, easy 2 over the 6'8" guy na si Drex. Nakaraan. It could be, this Matnog team could be a dark horse in this league, partner. Talagang maganda ang sistema at maganda ang linalaro nitong mga batang ito dito sa ating liga. Kung may sistema, ibig sabihin may preparasyon yan. At may preparasyon din yung kontra sa mga taga-Bulan. Sabio. Buhion. Nanakawan itong si Cyril Gonzalez, who finishes with the left hand. For 21 under, 17 under. So talagang maganda ang pinapakita nito. At ito na. Transition play for Team Matnog. Bagsak sa kamay ni Fajardo ang bola, kaya nasa mga taga-Bulan ang bola. Kaya lang, naagaw nitong number 8 na si Graida ang bola. Pinabanda. Oh! Grabe yung lipad na yun ni Christopher Revilla, halos tapat na ng ring, kaya lang hindi rin, wala rin nagawa because of that shot from Cyril Gonzalez. Nahihirapan din talaga itong Bulan sa depensa. Yun nga sinasabi natin. Napipilitan silang tumira sa labas. Partner, maganda yung maganda kasi partner yung talagang rotation ng player. Harangan mo pa rin kahit alam mong dehado ka. Raida gives it to Cyril, and Cyril easily makes the 2-point using the board. Walang talaga sila dyan. Walang masyadong tulong on the part of wala akong nakikitang screen. It could have been a big help for them para sa kanilang mga yan. Easy 2 once again for Iligado. Gonzalez against Grafil. And there goes the screen of Iligado. Nahirapan doon si Cyril. Pero naibigay pa rin sa kanyang kampe na si Graida. Graida to Iligado. 100 floater is good. Sa tirang yon. So this could be the last shot of the quarter, partner. So patay na yung ating shot clock. Gonzalez against Grafil. Ayan, what a nasty crossover there. And a beautiful shot using the left hand. Itong si Graida sa puntong ito. Dahil this is the time para makahabol na sila. At or even lumamang. Ibang klase talaga itong Cyril Gonzalez. Hindi mapigil-pigil. That's the first 3-pointer, partner, of Jonel Bautista, and his 5 points on this game. Cyril! Gumanti ka agad! Sabi niya, court. This time, mas malapit. Wala pa rin. Ito na. Inabot pa yon. Pero nandun si Iligado, hindi rin makapuntos. And finally, Cyril Gonzalez. Napakadali lang para kay Cyril Gonzalez. Balik sila dito sa larong ito. Oo. At kita mo yung desperation itong mga taga-Bulan. Si Fajardo, sabi niya, ano ba yan? Hindi pa ba ito papasok? Pero yun, ginantihan naman kaagad itong si Cyril. Be aggressive on that defense. That's a risky pass. Oo. Ayan na, si Gonzalez. Out to Revilla. Still struggling. Still can't make it from the 3-point country. Ariston missing. But there goes Cyril Gonzalez once again. That's a 29-point. Isa na lang. At the right time na kung saan kailangan nila to score. Cyril Gonzalez! Grabe yung galaw, partner! With a skip through. That's a Pinoy step. Ito 10. Oo, pwede Kailangan pa. dito ng stop. Kailangan dito ng stop ng mga taga-Bulan. But good Nice pass! pass! A good feed! Coming from Cyril Gonzalez to a cutting
Under a minute to go. 81-74. Gonzalez against the big man. Oh! He hits it with a lucky bounce. What a shot by Cyril Gonzalez.